Hi guys, it's me, Ria Christtine. If you want to know more how I make this fresh, natural Valentine's look, please keep on watching. Being friends tayo, just click the subscribe button down below. And click mo din yung notification bell para notified ka. Natin gawin is ilagay muna natin sa likod yung buhok natin. Kung may ipit ka, you can get your ipit. Alam mo yan, para alam mo yun, kita mo yung products mo kung paano mo siya mailalagay. So here are the budget-friendly products that I will use for this. So first muna is I'm gonna use this moisturizer from iWhite. This is called the Aqua Moisturizer Whitening Vita. So eto, matagal-tagal na to sa akin. Yan, lalagay ko siya sa face. Etong look na to is para makakuha lang tayo ng fresh lang Valentine's look. Okay. And by the way guys, make sure na clean yung hands nyo pag ginawa nyo to. Syempre, ayaw naman natin magkaroon ng mga kung ano man sa face. Kasi yung dirty hands, pwede siya mag-dirty. So next is kung katulad nyo ako na medyo oily yung face dito, tas dito dry, kaya yung moisturizer, pansin nyo, dito ko siya talaga nilalagay sa mga dito, sa temples, saka dito sa may baba. Tapos eto, I have the affordable lang din siya, pwede siyang moisturizer. It is the Quick FX No Shine Mattifiers. Ayan, gamitin natin siya. So, pwedeng lagay mo lang dito sa back of your hands. Ganyan lang ka-konti. Tapos, kasya na yan for the face. So, ayan. Lagay na natin siya. Dito lang mostly kung saan yung malalaki yung pores mo. Ayan. So, itong primer na to, pwede rin siyang makasmoothen ng face mo para mas maganda yung ilalagay natin. Next, we can now start for the BB cream. So, for my BB cream, I'm gonna use the iWhite BB Holic Everyday BB. Hindi siya yung, alam mo yung oily tignan. Ito yung may dewy finish. Maganda siya. So, ayan. Let's lagay ka ng konti sa back of your hands. And then, dot mo lang. By the way, yung shade na ginagamit ko is light. Kasi nag-oxidize yung skin ko afterwards. So, hindi nyo man siya agad mapansin sa video. Pero kaya dahil light, halos lahat ng shades na meron ako, dahil mabilis ako mag-oxidize. So, ayan. So, for this one, hands na lang yung gagamitin natin since we're aiming for natural look. Ayan. So, blend lang natin siya. Then, lagyan natin yung under eye. Talaga yung finish niya, ano. So, ayan. Let's add some more para dito sa ating noo. Tsaka, syempre, sa neck natin, huwag natin kalimutan na lagyan. Ayan. So, itong mga products na siya na budget friendly, no? Kasi I'm a student, kaya yung mga products na ginagamit ko is pa isa-isa ko lang siya binili. Mayroon akong sponge dito kasi 'di ba ginamit natin ng hands natin. So if di ka masyado sure kung na-blend mo ba lahat, you can use this sponge. So itong sponge na to, I got 3 pieces na ganito. Nabili ko siya sa Momoso, only 99 pesos. Cute siya, maliit lang. Tapos perfect siya pang ganyan lang. Pang blend lang. Yan. Ganyan lang ginagawa ko para mas natural yung look. Yan, ganyan lang. Dab-dab mo lang. Pati dito sa neck para sure ka na, na meron din yung neck mo. Para hindi ka naman lumulutang na ulo, di ba? Ayaw natin. Kapag katulad kita na medyo malaki yung eyeball, so
gamit tayo ng concealer. So, I have this concealer from San High Definition Concealer with vitamins A, C, and E, and with SPF 50. So, ayan, parang meron na siyang brushes. Parang ititwist mo tong cup para ayan. Yan, lalabas dyan yung product. Tapos, eto, hindi ko siya directly para hindi madami mailagay ko. So, yan, yun yung ginagawa ko. Yun lang. Kuha pa tayo. Nalagay ulit natin. Yan, ganyan lang. So, after yan, blend ulit natin. Using sponge or pwede din kamay. If you're aiming for more natural look. Kasi kapag sponge, feeling ko kasi mas madami siyang coverage. So, yan. Try natin yung hands. Para malaman natin kung blended well na ba siya. Yan. Another one is itong kabila, blended natin. Para pantay, of course. Para naman natin masabihan na ano ba yan? May concealer ka, hindi pantay. Blend lang natin yung buti. Blend natin mabuti. Ay nga pala guys, if mapapansin nyo, if hindi pantay, kasi I'm just depending on natural lighting. Kaya kung hindi pantay yung kulay ko, dito mas maitim, dito mas maputi. It's because of the lighting. Nandito kasi yung araw. So, yeah. So, yeah. Next is I'm gonna use this Fashion 21 na press powder. Ito mura lang to guys. I think it's 100 pesos. Nasa isang pouch siya sa Fashion 21. Tapos meron na siyang kasamang eyeshadow and lip gloss. So, panalo na tayo doon. Kaya, ayan. Ito lang ginagamit ko kasi nga, estudyante lang tayo. Tamang budget friendly lang. So, ayan. After natin ma-blend yung concealer, isa-set natin yung face natin with this. So, syempre, gagamit tayo ng brush. So, ayan, I have brush, ganyan. Dahil nga, estudyante lang ako. So, I have 10 pieces of different brush. May ganito, at marami pang iba. Nabili ko sa Shopee yun, for 93 pesos only. Pwede rin kayong bumili nun. So, dahil medyo kailangan maliit, ganito lang yung makeup pouch ko, at ito lang yung kasya sa bag ko, ano siya, hindi ko siya dinadala lahat. So, eto, ginagamit ko na to sa blush, sa ganon. Kaya, isa lang dinadala ko. Sabi niyo, unhygienic. No, because kasi ako lang naman yung gumagamit nun, di ba? Yan. So, ayan. Ito yung powder. Lagay natin siya sa face. Yan. Medyo ma-fall out siya, no? Pero okay lang kasi medyo maganda naman siya. Meron naman siyang coverage. So, ayan. Dito ako sinisimulan. Tak-tak na konti. Parang may tam talaga kung gano'ng karaming sobra, excess. Ayan. So, dito, syempre, sa under eyes natin. Under eyes. Ayan. Syempre, all over the face. Syempre, i-blend. Okay pa rin naman siya. Fresh pa rin yung look mo. Lalo na mamaya pag nalagyan natin siya ng brush. So, ayan. After nyan, i-blend mo munang mabuti yung mga powder sa face mo para, syempre, iwas cakiness, Ayan, blend mo lang. Ganyan mo lang. Swipe mo lang yung mga excess powder. So, ayan, next. Sa malagay ko, it's time na para magkilay. So, yung ginagamit kong pangkilay is medyo expensive. Ito ng slight lang. Sa palagay ko, sa ating mga students is hindi siya masyado pasok. Pero ito, matagal na to sa akin. Kaya, pwede na din. It's the Intuit Triangular Eyebrow Liner in the shade dark brown. Intuit yung niya. Ganito yung tsura niya, guys. Pagka ganito kasi yung pencil, madali siyang gamitin. Madali siyang ipang-line. So, itong matulis na to sa dulo. That one. Yun yung ginagamit ko pang dito, pang outline pa. So, ayan. Ganito ako magkilay. Share ko rin sa inyo. Sinisimulan ko muna dito. Ayan.
para lang makakreate ako ng outline. Papunta dito sa dulo. Pina-follow ko lang structure ng brows ko kasi medyo grown na yung brows ko. Medyo okay siya at maganda naman. So, eto, next is kuha muna ako ng salamin para mas ma-concentrate kasi syempre, kilay is life. Alam niya yan. So, ayan. Lalagay natin siya. Next naman dito sa may tail. So, ayan. Ganyan. Follow mo lang yan. And then dito. Tapos, eto, bes. Huwag mo na siyang lagyan. Kasi, para makakreate tayo ng gradient effect. Tapos, eto. Diba? Eto. Yung folding. Gaganito man na siya dyan. Para pa-fill in yung mga bald spots. Yan. So, yan. Blend mo siya dito sa dulo. Sa gitna, bes. Blend mo siya maigi. And, pupunta siya dito sa harap. Kaya sabi ko sa'yo, huwag ka nang maglagay ng product dito. Kasi, magiging box effect siya. Pangit yun. Gusto natin yung ganyan, yung gradient lang. Kaya, ayan. I-blend mo lang siya mabuti dyan. Yung mga nandito lang, yung mga natira lang dito na pinang-blend mo dito, yun na ilalagay mo dito. So, yun. I'll be back. Gagawin ko lang isa kong kilay. Natin ang kilay. Ang ating kilay, so sis, remember, ang kilay, hindi kamba. Sisters lang sila. So, pwede silang magkaroon ng differences. So, okay lang yan, best, kahit di masyado pantay. So, eto, meron tayong concealer. So, yung iba kasi nilalagyan siya ng concealer dito at saka dito para mas ma-shape siya. Pero ako, dahil we're aiming for a natural look, hindi ko na siya lalagyan, okay? So, yan, next. Hindi na ako eto best, di rin ako magko-contour kasi sabi ko nga, we're just aiming for a natural look na parang fresh-freshan lang. Kaya okay lang kahit di ka na mag-contour. Dahil kung talagang mahal ka ng dinedate mo, best. Kahit mataba ka, tanggap ka na. Gotcha, guys. So, ayan. Pagdating sa pagmamahal nga pala, mga best, walang pinipiling size yan. Walang pinipiling kung gano'n man niya katangkad, kaliit, kataba, kapayat. There's no problem when it comes to love, okay? So, yan, next is, I have this, All Control Blush on. Napakadaldal ko ba? All Control Blush on ng Careline in the shade Fresh Tomato. So, ayan, yung brush natin ginamit natin kanina from set. Gamit yung pressed powder. Ito rin yung gagamitin natin pang blush para tipid-tipid sa space ating kikay-kit. So, ayan. Tak mo lang yung excess, best. Kasi for sure, may excess yan. Yan, kunin ulit natin ang ating salamin. Yan, lagay mo lang siya dito. Tapos, ang ginagawa ko kasi, yung drop blush effect. Kasi sa palagay ko, mas nakaka-fresh yun. Parang nainitan ka lang, gano'n, summer. Kasi yung mga putok na putok dito, yung loti ba yun? Wag na yun, best. Ito na lang gawin mo. Hindi ka pa masyado mahihirapan kung paano mo siya i-blend ng maayos. Ayan. Blend mo siya ng ganyan. Tapos yung excess, idaan mo dito sa ilong mo, best. Para kunwari, summer, nainitan ka lang, gano'n. Diba? So, ayan. Yung kinuha ko nga pala kanina, good for both cheeks na yun. Kasi matipid lang. Maganda tong Careline na to, guys. Kasi feeling ko may oil contours, pigmented din siya. Ayan. So, ayan, blend natin yung kabila para pantay. Di tayo mukhang sinapak ni Manny Pacquiao. Okay? So, ayan, yung Fresh Tomato na shade is perfect siya. Na pang everyday lang. Kasi ma-orange siya, hindi siya yung ma-pink, ganon, na undertone. Kaya maganda siya. So, ayan, medyo fresh. Mukha lang siya wala sa camera, no? Kasi nga, fresh-freshan lang ang aking ginawa na look. Pero in person, parang, ano ka lang, yung parang blush lang, kinilig lang, ganon. Ganon na yung ginawa kong look. So, next naman is, if katulad kita na tao, na gusto yung medyo may, may konting glow, para mukha kang fresh, ganyan. So, ayan. Meron ako ditong Vice Cosmetics. Na Aura Glow. Ito yung highlighter na nilabas ni Vice Ganda. So, ang shade is Shimmery. So, ito, gagamitin natin siya. Tapos, meron akong fan brush na unicorn. Igaganon mo lang siya, best, ng konti. Top off mo lang yung mga powder na meron. Excess. Best. After mo siya i-top off, ilagay mo na siya dito sa highest points of your cheeks.
dagdag pa pag nakukulangan. Oh, yan. Yan ba? Kita nyo ba? Ayan yun. Ganda diba? Para mukhang fresh lang. So, ayan. Dito din. Sa kabila. Yan. Diba? Meron ka ng parang basa effect. Diba? Maganda. Ito. Yung nose, lagyan mo din. Yung tip of your nose is dito. So, ayan. Yun, malapit na tayo matapos sa ating makeup look, guys. So, yan, for the eyes is mag-curl ka ng lashes mo. So, itong pang-curl ka is from Fashion 21. Matagal na to sa akin. Maganda din naman siya. Tapos, mura lang din. Around 100 pesos siya. So, yan, best. Curl mo lang yung lashes mo para mas dramatic. Diba? Kahit simple lang yung look mo, alam mo yun, best. Yung parang may sinasabi na yung mata mo na, ay, pag tinignan mo siya, parang nag-I love you ka na kagad. Ganon! Matinginan. Ayan, diba? Nakita niyo yung lift ng eyelashes ko compare dito. Parang mas gising yung eyes, diba? So, yan. Sa kabila din. Yan. So, yan. Next is that I have this mascara from Maybelline. It's the Hyper Curl Volume Mascara. So, yan. Ito matagal na din to sa akin. And matagal siya maubos. Kasi, parang konting ano mo lang. Maganda. Lagay ka lang dito. Yan. Lagay mo lang siya dyan. Para makita mo yung dramatic look mo. At saka, best, ito is waterproof. Para mamaya kapag pinaiyak ka ni Bess, dahil magpo-propose niya sa'yo ng will you be my girlfriend is mapapa-oo ka talaga. Lagyan din natin yung under eyes. Yan. Onti lang nilalagay ko sa under eyes kasi kapag ka tinanggal mo siya, magiging panda eyes ka kapag sobrang dami mong nilagay. So, yan sa kabila din. So, nilalagay ko lang is parang double coat lang siya. Para hindi magkalamp yung lashes mo. Para talagang thick lang siya. Yung parang maganda ka lang, ganon, bongga lang. Kita niyo ba yan? Yung glow na yan sa mata mo. Siyempre, lalagyan mo din. Ayan. After mo malagyan yung mascara, pwede mo siyang i-recurl ulit para mas ma-maintain mo yung pag-angat ng curl ng lashes mo. Gamit ka lang ulit na itong eyelash curler. Ayan. O, diba, best? Angat na. Parang grades mo, dapat ganyan. Angat na angat. So, ayan. Next one is kabila din. Siyempre. Ayan. O, diba? Kita mo yung look na yan. Yung parang simple ka lang, natural look ka lang, hindi yung sobrang dami mo malagay sa face yan. Hindi na tayo naglagay ng eyeshadow kasi parang mas fresh lang, mas dama mo yung freshness. So, ayan. Next, last na to is for the lips. Of course, kailangan mong mag-moisturize ng lips. Meron ako netong baby lips galing from Maybelline. Ito yung lip balm ko. In the shade Vivid Peach. Ganito yung itsura niya. So, yan. Lagay ka lang para ma-moisturize yung lips mo. So, yan. Diba, meron na siyang konting pop of color. O, saka ito. Para siyang may cooling sensation sa lips. Yan. So, next is para sa mas bonggang gradient lips, mga Korea-Korea. Gamit tayo neto Vice Cosmetics ulit na water gel lip and cheek tint. So, ito, yung shade niya is Choz. Ayan, gamitin natin siya. Maganda itong shade na to is para lang siyang natural. Nalagay na natin sa lips natin to. Dito lang sa gitna ko nilalagyan una. Tapos ganyan lang. Ginaganon ko lang yung lips ko. Para kumalat siya. Ayan, diba? Best. Gradient na. Tapos, hydrated or well-moisturized pa yung lips mo. So, ayan, ayusin ko lang yung hair ko to finalize this look and I'll be final look. Binaba ko lang yung hair ko, tapos medyo inayos ko lang ng slide.
alam mo yun, yung parang natural, ganyan ka talaga everyday, yung sobrang fresh mo lang everyday. Ganyan lang yung makeup look na ginawa natin today. So ayan, if nagustuhan mo tong fresh Valentine's look na ginawa ko, please subscribe on my channel.